Hi guys! So today, ang menu natin ay soy chicken ala bonchon and chicken with salted egg. Pero ngayon, ang unahin muna nating lutuin ay yung soy chicken ala bonchon. So ito yung preparation na ginawa ko. Sa pagluluto ng soy chicken ala bonchon, ang mga kailangan natin ay chicken, one and a half bawang, 1 cup toyo, 1/4 tablespoon pepper, 1 cup cornstarch, 1 or 2 egg, 1 cup sweet chili sauce, 1 cup sweet ketchup, 1/2 cup sesame seed, and 3/4 tablespoon butter. So guys, ang first step natin, kailangan muna nating i-marinate ang chicken sa garlic, pepper, and soy sauce ng 30 minutes. Pero guys, tatansyahin din natin kung ganong toyo, pamintang durog, at bawang ang ilalagay natin kasi depende kung ilang kilo ng manok ang lulutuin nyo. So after 30 minutes, ang second step natin ay babatihin na natin yung itlog at isasama na natin sa minarinate natin chicken at ready nang i-dip sa cornstarch. So after natin i-dip lahat ng chicken, ang third step natin ay pwede na natin iprito.
So after natin i-fry yung mga chicken, gagawa na tayo ng sauce. So habang inaantay nating uminit yung kawali, imimix muna natin yung toyo, ketchup, at yung sweet chili sauce. So haluin lang natin. At pagkatapos, lalagyan na rin natin ng 2 kutsarang asukal. At ng pamintang durog. After natin mag-mix, igigisa na natin yung bawang sa butter. And then, bago natin ihalo yung sauce, titikman muna natin kung tama na yung lasa. And then, pwede na natin siyang ihalo. So, bali guys, antayin lang natin na medyo lumapot yung sauce. At yung pinakahuli nating ilalagay ay yung sesame seed. So kapag malapot na, pwede na natin ilagay yung pinray natin na chicken. Bali, kailangan lang natin haluin mabuti para kumapit yung sauce sa chicken. Pagkatapos, pwede na natin patayin yung kalan. So, ayan guys, luto na ang ating soy chicken a la bonchon. So, pwede na natin itong iserve. So, ayan guys. Pwede nyo rin itong itry lutuin para sa mga anak nyo. Enjoy eating! Hi guys, so ito ang mga ingredients para sa pagluluto ng chicken with salted egg. So, kailangan natin ng chicken, garlic powder, optional, isang itlog, cornstarch, butter, bawang, siling labuyo, optional, ang ating egg yolk na salted egg, at nestle cream. So guys, ang first step natin is kailangan natin i-marinate muna yung chicken ng 30 minutes sa salt, pepper, and garlic powder. Pero optional naman yung garlic powder. Pwede tayong gumamit ng fresh na bawang. So after 30 minutes, ihahalo na natin yung itlog. So kaya tayo gumamit na itlog
Kasi mamaya ididip natin sa cornstarch para mas madaling kumapit. So ang next, ididip na natin yung chicken sa cornstarch. At pagkatapos nating maidip lahat ng chicken sa cornstarch, kailangan nating duruging mabuti yung egg yolk ng salted egg. And then, imimix na rin natin yung nestle cream. And mix well. So, ang susunod natin guys, ipiprito na natin yung chicken. Bali, isa-second fry natin. So, sa una, medyo mahina lang yung apoy. So guys, kapag tapos na natin iprito lahat ng chicken, magluluto na tayo ng sauce. So kapag mainit na yung kawali, pwede na natin ilagay yung butter. And then, igigisa na rin natin yung bawang. So, bali, antayin lang natin na maging medyo brown. Pagkatapos, ihahalo na rin natin yung siling labuyo. Pero guys, optional lang yan. Depende kung gusto nyo lang na medyo may anghaw. And then, pwede na rin natin ilagay yung minix natin kanina na nestle cream na may egg yolk. And then, lalagyan na rin natin ng pamintang durog. So ngayon, titikman na natin kung tama lang yung lasa. At pagkatapos, pwede natin ihalo yung pinirito nating chicken. Bali guys, imimix nyo lang mabuti para mas kumapit yung sauce dun sa chicken. And pwede nyo na rin patayin yung apoy. And ready to serve. So sana guys, matry nyo rin lutuin ito sa inyong mga tahanan. For sure, magugustuhan to na mga kasama nyo sa bahay, lalo na yung mga anak nyo. So, eto na ang ating chicken with salted egg. Enjoy eating, guys!
Thank you for watching.